Amen. Good morning, church! And a blessed morning po sa bawat isa na nanonood po sa ating live streaming. Sige po, tayo po lahat ay tumayo at umikot at batiin po natin ang bawat isa. Of the Lord, yes, I love you with the love of the Lord. I can sing the glory of my King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can sing you the glory of our King. Oh, I love you with, oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Tayo po magpasalamat sa ating Panginoon. Pagkagising po natin sa umaga, dapat po tayo magpasalamat at magpuri po tayo sa Kanya. Huwag po tayo magsawang sambahin at purihin ang ating Panginoon, pagkat siya lang po ang ating kalakasan sa lahat ng laban sa buhay natin. Amen? Amen. Kaya po sabay-sabay tayo magpuri at magpasalamat. Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka.
lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hallelujah, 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 Lord God. Salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Hindi po kami magsasawang purihin ka, Panginoon, sapagkat buhay kang Diyos na narito sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito. Sa binigay mong oportunidad, Panginoon, na kami makapagpasalamat, makapagpuri sa iyo, Panginoon, ng buong puso't kalakasan, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon, ang aming mga papuri at aming mga pagsamba, tunay ngang, Lord God, ito ay makakarating sa iyo. Lord, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanang nagawa mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Sinasadya man ito, hindi, Panginoon. Ngayon po'y linisin mo upang walang maging hadlang sa tuwing kami lalapit sa iyo. Lord, salamat, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Tunay ngang, Lord God, in-acknowledge ka namin sa itong Espiritu na ikaw ang tagagabay sa amin, sa aming pagsamba at pagpuri sa iyo. Lord, salamat, Lord God. Tunay ngang, Lord God, samahan mo kami ayon sa iyong mga salita na Panginoon, na kung saan mayroon dalawa magkatipon sa iyong pangalan, ikaw ay nasa kalagitnaan namin, Panginoon. At Lord God, salamat, Lord God, sapagkat hindi ka tumitingin sa quantity, kundi sa quality ng aming pagsamba sa iyo sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord God. Samahan mo kami at sa aming mga mapapakinggan yung mga mensahe sa umagang ito, Panginoon. Tunay ngang ito'y magrema sa aming mga puso't isipan, ito'y matanim sa matabang parte ng aming puso, Panginoon. Ito'y yumabong, tumubo at mamunga, Panginoon. Salamat, Lord God, na tunay ng Lord God, sasamahan mo pa kami at gagabayan, Panginoon. Lord God, hindi kami aalis sa tahanang ito nang hindi namin natatanggap ang portion na nanggagaling sa iyo, God. Kaya salamat, Ama, ngayon pa lang, kiniklaim na namin ang katagumpayan sa service na ito sa ngayong umagang ito, Panginoon. Lord God, muli binabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsambat, pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Pakibati naman po ang ating mga katabi ng magandang umaga. At isang mapagpalang umaga. Excited na po ba tayo para purihin at sambahin ang ating Panginoon? Amen. Sabi po sa Matthew, whether 2 or 3 are gathered in His name, He is in the midst of us. Naniniwala ba kayo na ang presensya ng Panginoon ay nasa kalagitnaan natin? Amen. Kaya ibigay natin ang napakaataas na pasasalamat at papuri sa ating Panginoon. Amen. Pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay kong ito, ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yo maihahambing. Ang awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ay pag-ibig mo, O Diyos,
sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala nang sa'yo ay maihahambing. Ang awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain. Wala nang sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Pangamba ko'y nawawala sa piling mo. Kapayapaan ang nadarama sa puso ko. Mga pangako mo, panghahawakan ko. Walang ibang Diyos na tulad mo. Ikaw lamang, ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang, ikaw lamang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Ako ay tinulad mo sa agila, lilipad
lilipad ng lilipad sa presensya mo. Kagalakan mo ay kalakasan ko. Ang buhay kong ito'y alay sa'yo. O ikaw lamang, ikaw lamang ang pupurihin. Ikaw lamang, sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay, sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga di nagbabago. Muli pa ulitin natin. Ako ay tinulad mo, ay tinulad mo sa agila. Lilipad ng lilipad sa presensya mo. Ang kagalakan mo, ang kalakasan ko. Ang buhay kong ito'y alay sa'yo. Ikaw lamang, Panginoon, ikaw lamang ang pupurihin ko. Ikaw lamang, ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko. Pag-ibig mo'y tunay at totoo sa aking buhay. Ikaw ang number one sa aking puso. You're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Tulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Lilipad! Hey! Di mapapagod ating mga papa. Tayo'y magdadala ng ano? Ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na! Kumayo na, bahaya, tagumpay niya. Halika na at magdala ng lakasan sa presensya niya. Ito ang panahong inausto ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na apoy sa ngalan Niya. Ang gawa ng Diablo ay tubukin na. Halika na! Halika na! Bahaya, tagumpay niya. Halika na, halika na, at magdala kalakasan sa presensya niya. Muli pa sabihin mo sa katabi mo, ito ang panahon. Ito ang panahong di na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama! Sama-sama na mag
po'y sa ngalan niya. Ang gawa ng diablo ay tupukin na. Oh, halika na, tumayo na, bahayan tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Muli pa, halika na, halika na, tumayan na, bahayan ang tagumpay niya. Halika na, magdala kalakasan sa presensya. Amen! Purihin natin ang Diyos na buhay. Patuloy natin pasalamatan ng ating Panginoon. Yes, Lord. Salamat, O Diyos. Lord, tunay nga, Panginoon, ito ang panahon na hindi na uso ang mag-backslide, Panginoon. Lord, tunay nga, anuman ang dumaan sa aming buhay, anuman ang mga challenges, mga problema na aming hinaharap, Panginoon, hindi ito magiging dahilan upang kami ay lumayo sa iyo, Diyos. Lord, kami po, Diyos, ay narito. Muli, we give our lives to you. We offer our lives to you. Lord, nakikita mong laman ang aming mga puso, Diyos. So, umaga pong ito, as we sing this song, ito po ay maging panalangin natin mga puso. Tayo magtatapat sa Panginoon. Kahit anumang problema, anuman ang dumating sa ating buhay, patuloy tayo maglilingkod sa ating Diyos. Let's just meditate the lyrics of this song. Uwitin natin ang buong puso. Sa iyong pag-ibig, wagas at sukulan, sa iyong biyaya at iyong kahabagan, sa lahat ng ito, ang aking tugon katapatan. Sa patuloy mong pagtitiwala, kahit kapos, kaalam at mahina, sa lahat ng ito, pangako sa'yo katapatan. Magpapasya, manatili, dinilihis sa pinili, hanasing pagsuko at pagpapasakop sa'yo, O Diyos. Kahakin may kadiliman, hindi kaiwan. Tagulat, tagaraw, pighati, tagumpay kailanman, O Diyos, pagtatapat. Sa iyong pag-ibig, wagas at sukulan, sa iyong biyaya at iyong kahabagan, sa lahat ng ito, aking
tugon katapatan sa patuloy mong pagtitiwala. Kahit kapos ka, alam at mahina, sa lahat ng ito, pangako sa'yo katapatan. Magpapasyang manatili, inilihis sa pinili, landasing pagsuko at pagpapasakop sa'yo, O Diyos. Akin may kadiliman, hindi Nagulan, nagaraw, bigati, tagumpay kailanman, O Diyos. Nagpapasyang manatili, pinilihis sa pinili, landasing pagsuko at pagpapasakot sa'yo, O Diyos. Akin may kadiliman, hindi ka iwan. Kagulan, kagaraw, bigati, tagumpay kailanman, magtatapat pagkat ika'y tapat. Sa'yo, Panginoon, ang hari ng lahat. Magpapasyang manatili, dililihis sa pinili, handasing pagsuko at pagpapasakop sa'yo, O Diyos. Tahakin may kadiliman, hindi ka iwan. Nagulat, nagaraw, pikati, tagumpay kailan. Muli pa sa umaga pong ito, as we sing this song, sabi mo sa Panginoon, Lord, ako ay nagpapasya, ako ay nagtatapat sa iyo. Ano mang season ng buhay ko ngayon, ano man na meron ako ngayon, Panginoon, patuloy ko maglilingkod sa iyo. Lord, patuloy ako magtatapat sa iyo, Panginoon. Lord, muli narito kami. Gamitin mo kami, Panginoon, sa iyong kaharian. Magpapasya, manatili, ililihis. Pwede ba awitan natin ang Diyos sa umaga po ito? Handasing pagsuko at pagpapasakop sa iyo, O Diyos. Tahakin may kadiliman, hindi ka iwan. Tagulat, karaw, pikati, tagumpay kailanman, O Diyos. Magpapasyang manatili, dililihis sa pinili, handasing pagsuko at pagpapasakop sa iyo, O Diyos. Tahakin may kadiliman, hindi ka iwan. Tagulan, nagaraw, ikati, tagumpay kailanman, O Diyos. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin.
wakas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yong magmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang ako 1,000 buhay, hindi pagkakait, lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay, iyong dinggin, kalakip ng awitin. Oh, sambahin ka, Panginoon, sa aming awit, O Diyos. Di kami magsasawang purihin ka, patuloy kaming maglilingkod sa'yo, aming Diyos na buhay. Sambahin ka ng lahat ng iyong nilikha. O salamat
Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong presensya, Panginoon. Oh yes, Lord. Panginoon, sa umaga pong ito, muli nakita mo aming mga puso. Lord, ang aming mga inawit, hindi lang to basta naging awitin na binigkas ng aming mga bibig, Panginoon. Ngunit ito, Diyos, ay panalangin na aming mga puso, ng aming mga buhay, Lord God. Lord, alam namin, O Diyos, na parati ka, O Diyos, nariyan sa aming buhay. Lord, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinapabayaan, O Diyos. Lord, kahit marami kaming pagsubok, marami kaming pinagdadaanan, Panginoon, mayroong bigat sa aming mga puso, Lord. Patuloy naming pipiliin na magpuri sa iyo. Patuloy naming pipiliin na magtiwala sa iyo, Panginoon. Dahil alam namin ikaw ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga hari. That you are a powerful God and you will provide everything that we need, Lord. Kaya muli sa umaga pong ito, Lord God, ang aming po mga pagsamba, O Diyos, ay inaalay namin sa iyo. Ang aming po mga awitin, ang aming po mga talento, Panginoon, ay para lamang sa iyo. Lord, katulad ng aming hinawit, gaya ng dagat, hindi kami titigil sa pagpupuri sa iyo, O Diyos. Salamat, salamat. Salamat, salamat, Panginoon. Kaya ng dagat na di napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo mamahal. Sa habang panahon, gaya ng dagat na di napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo mamahal. Sa habang panahon, gaya ng dagat na di napapagal sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon, natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsintay iyong higit, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay, wagas na pagsinta, iyong linggin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsinta, wagas na pagsinta, iyong linggin, kalakip ng awitin. Panginoon, maraming salamat sa umaga pong ito. Lord, alam namin ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan, O Diyos. Tunay nga na nanahan ka sa papuri, sa pagsamba, Panginoon, ng iyong mga anak. Lord God, sa umaga pong ito, patuloy kang magpakilala sa amin. Patuloy mo kaming yakapin, Panginoon, ng iyong presensya. Lord God, sa pakikinig namin ng iyong salita, hayaan mo ang iyong banal na Espiritu, O Diyos, magbigay sa amin ng kaalaman, knowledge and wisdom, Panginoon, na lahat, O Diyos, na maririnig namin ay manatili sa aming mga puso. Ito po ay magrema sa aming mga buhay
At ito po ay maalala namin sa bawat araw na yung binibigay po sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat muli sa iyong presensya. Kami, O Diyos, ay narito upang ibigay sa iyo ang pinakamataas na papuri at pinakamataas na pagsamba na para lamang sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. So, inayayahan ko po ang ating mga bata at atin po silang ipanalangin. Atin po silang idulog sa Panginoon. Amen. Dito. Amen. Asal pa po yung mga ibang mga bata? Amen. So sa atin po, may we stretch out our hands towards the children at atin po silang ipanalangin. Aming Ama, salamat po sa pagkakataong ito na patuloy po ninyong ibinibigay sa amin. Lord, we are dedicating once again ang mga kabataang ito, ang mga batang ito, God, sa iyong harapan. Salamat po sa mayaman po ninyong biyaya sa kanila. Lord, sa mura po nilang edad, Lord, ipakilala mo po ang iyong sarili. Lord, kung gaano ka po kabuti, kung gaano ka po kadakila sa kanilang buhay. At Lord, we seal them, O God, by your blood, O God, that no weapon of the enemy formed against them will prosper. And Lord, we declare that they are 10 times better than their age, O God. Sila, Panginoon, ay mangunguna sa larangan, Panginoon, kung saan mo sila tinawag. Mangunguna, Panginoon, sa Lord, sa kanilang paaralan, at sa Lord God, sa komunidad na kung saan sila napipilang. Salamat po, O Diyos, that we declare blessing, we declare health, we declare prosperity over these children, Panginoon. At salamat sa wisdom na nanggagaling po sa iyo. Lord, sa knowledge na nanggagaling po sa inyo. At salamat po, O Diyos, na sila, O Diyos, ay Lord, kakitaan, O Diyos, ng yung mga kaloob sa kanilang buhay, maging sa mura po nilang edad, Panginoon. Salamat po. Dakilain ka, luwalhatiin ka, O God, sa buhay ng mga kabataang ito. We honor you, O God. We glorify you. This we ask. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Are we ready for the word? Amen. So marami po tayong kapwa manggagawa na nasa Mindoro po ngayon. Amen. Because kahapon po nag-celebrate po ng kanilang anniversary ang isa po nating church po doon. But anyway, ang gawain ng Panginoon ay patuloy na magpapatuloy. Amen po ba? Amen. So before we go to the Word of God, may we just render a song once again sa ating Panginoon. Okay lang po, kahit kayo po yung nakaupo diyan. Jeff, pakibigyan ako ng monitor. And let's meditate this, the message of this song. Amen? Alam po ba natin na everything we have, ang Diyos ang unang nagbigay? Amen po ba? Do you agree? Amen? Ulitin ko po. Everything that we have,
ang Diyos po ang unang nagbigay. Your time, your effort, amen, your everything, yung kayamanan mo, your possession, yung knowledge mo, lahat po yan nanggaling sa Panginoon. May kausap po ba ako? Just open your hearts, amen, at hayaan po natin ang Panginoon mangusap. But, ito po, sasabihin ko po sa inyo, amen, isang bagay lang po ang hindi niya po binigay sa atin. Amen? Ang pagsamba. Never po niyang ibinigay sa atin ang pagsamba. Bakit po? Kasi ang pagsamba ay nararapat lamang po sa Kanya. Everything, binigay niya lahat sa iyo. Amen po ba? Your possession, yung katalinuhan mo, lahat binigay ng Panginoon yan. Siya ang unang nagbigay. Pero never po niyang ibinigay sa atin ang pagsamba. Amen? Because ang pagsamba po ay nararapat lamang sa ating Panginoon. Amen po ba? Pakidagdagan ng high. So may we just sing this song, Wala Kang Katulad, and let's meditate before we go to the Word of God. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang iaya ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Amen. Sabi po dito sa Genesis chapter 22 verse 5, very familiar po itong passage na to. Alam po ba natin that every time we come to God in worship, we must get out of the presence of God in a different form. Ano po ibig ko sabihin? Dito po sa Genesis 22 verse 5, meron pong mensahe ang Panginoon kay Abraham. That is to offer Isaac. Amen po ba? Nandiyan po ba kayo? Ito po yung konteksto nun. Sa tinagal-tagal po na panalangin ni Abraham, pagkalooban sila ng anak, dumating po yung pagkakataon na binigyan po sila ng anak. Amen po ba? Imposible man, pero binigyan po sila ng Diyos ng anak. Ito nga po ay si Isaac.
Pero po dito sa 22 verse 5, God tested Abraham. Amen? He was tested by God. Sabi po rito, dahil po sa kanyang obedience, masakit man sa loob po ni Abraham, still, he obeyed God. Sabi po sa verse 5, he said to his servants, stay here with the donkey while I and the boy go over there. Amen? We will worship and then we will come back to you. Ano po ba yung mensahe ng Diyos sa kanila? I-offer si Isaac. Tama po ba? Pero, tingnan niyo po yung positibong pananaw po ni Abraham. Sabi niya, we will worship and then we will come back. It's plural. Hindi niya po sinabi na we will go there and I will come back to you. Nakuha po ba natin? Amen? So, every time na pupunta po tayo, so sa madaling salita, hindi po natuloy yung pag-offer kay Isaac. Pero, kung lalaliman po natin yung atin pong pangunawa, si Isaac po nagkaroon ng pangalawang buhay. Nakuha po ba natin? Judgment na sana supposed to be sa kanya eh. Kumbaga, sa layman's term, kakatahin siya doon. Amen po ba? Amen? So, ibig sabihin pala, when we will go in the presence of God and worship Him, we should get out of the presence of God in a different form. Ibig sabihin, kung ikaw dati, ganito ka, nung pumasok ka sa presensya ng Diyos, you must get out of the presence of God, dala-dala yung desire mo, dala-dala yung pagbabago natin, dala-dala yung transformation natin. Nakuha po ba natin, mga kapatid? Amen po ba? Kaya po yung pagsamba po natin sa Panginoon, hindi po naman dapat natin babasta-bastahin. Nakuha po ba natin? It's not about the song. Lagi po natin sinasabi. Amen po ba? Kahit maganda boses mo, if you are not in the right time, you are not the way God wants you to worship Him, it is still a song. Nagkakaintindihan po. God searches our hearts. Ang Panginoon po nakatingin sa puso po natin. Despite hindi man maganda boses mo, but your heart's desire is to worship Him, God honors it. Nakuha po ba natin, mga kapatid? Amen? Kaya po yung pagsamba natin sa Panginoon, hindi po yan routine. Hindi po yan palamuti sa gawain. Pandagdag lang ng oras. Hindi po. Amen? Kaya nga po may pagsamba bago po ang word in order for us to prepare our hearts. Tulad po sa isang farmer, before the farmer plant the seed, he must prepare the land first. Nagkakaintindihan po. Kailangan may transformation muna ang puso. Kaya nga po yung part, yun yung time na pagsamba natin sa Panginoon. Nakuha po ba natin, mga kapatid? So that when the seed will be planted, dahil prepared na po ang hearts natin, the seed is easily be planted in our hearts. May kausap po ba ako, mga kapatid? That's why po, we should honor the worship as God wants to honor Him. Nakuha po ba natin? Kailangan po yung turing natin sa pagsamba, hindi yan palamuti sa gawain. That's why marami pong mga mananampalataya, they cannot receive their portion. They cannot receive the word. They cannot receive from God. It's because their hearts are not prepared. Totoo po ba? Amen? That's why we have to prepare our hearts muna. Kaya po may awitan. Kaya po may pagsamba bago mag-umpisa ang salita ng Diyos. Nagtanong po ba tayo minsan? Bakit kailangan may pagsamba? Kaya minsan may naririnig po ako sa congregation, sabi niya, praise and worship pa lang naman. Nakuha po natin? Because they do not understand the purpose why we are singing. The purpose why we are worshiping. Nakuha po natin. Amen? Kaya the next time we go to church, the next time we enter in the presence of God in this sanctuary, maintindihan po natin ano yung role ng pagsamba natin sa Diyos. Amen? So, ngayong umagang ito, did we check our hearts? Are we ready for the word? Sino po ba ang handa?
Tanungin niyo po inyong katabi, handa ka na ba? Amen? Anong sagot? Amen. So tayo po'y dadako sa salita ng Diyos. Amen? So ang text po natin for the whole month is Genesis 1 verse 26. Amen? At sabi po dun sa teksto nating babasahin, we are created to rule. Nasa kalagitnaan na po tayo ng Oktubre. The month of October. Pero naintindihan na po ba natin ano yung rulership na tinatawag? Ano yung pagkakaroon ng role natin sa sanlibutan ito? To rule. Sabi po rito sa Genesis chapter 1 verse 26, Then God said, Let us make man in our image, according to our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Panandalian po tayong manalangin. Aming Ama, salamat po sa umagang ito. Salamat sa iyong salita na muli maibabahagi sa bawat isa po sa amin. Lord, may this word penetrate to each and everyone's heart. At salamat po, O Diyos, na magkaroon ng transformation ang bawat isa po sa amin, Lord, para sa ikalalago, Lord, ng amin pong pananampalataya, para sa ikalalawak, O Diyos, ng iyong ebanghelyo sa lugar na ito, maging sa lugar na amin pong sinasakupan. Lord, salamat po, Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. We honor you, we glorify you, God. This we ask, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Pinamagatan ko po itong Be a Manager. Maganda pong pakinggan, di po ba? Parang ayaw nyo maging manager, Taas po ang kamay ng mga manager. Amen. Hindi lamang po pag may business. Hindi lamang po kung nakapasok ka sa isang profession, tawagin kang manager. Because ang ating pong pinag-aaralan ngayon is we are created to rule. Meaning to say, we manage what God has entrusted sa bawat isa sa atin. Amen? Be a manager. Stewardship, not ownership. Amen? So, binigay po sa atin ng Panginoon is pangangalaga. Hindi po pag-aari. Do we own anything in this world? May pag-aari po ba tayo actually, in real sense, sa mundong ito? Wala po. Amen? Lahat po yan will vanish. Amen? Sabi po sa Job, naked I came from my mother's womb, naked will I depart. Malaki man ang kayamanan mo, matalino ka man, lahat po yan. Amen? Paglisan natin sa mundong ito, iiwanan po natin. Amen? So habang tayo po'y nabubuhay dito sa mundong ito, ang hinahanap sa atin ng Panginoon is stewardship. Ang isang manager po, nangangahulugan po ba sa isang branch manager ng isang bangko? Nangangahulugan po ba na pag-aari niya yung bangko? May kausap po ba ako? Amen. Definitely hindi. Because ang role niya is to manage the branch. The operation of the branch. Amen? Tinagurian siyang manager pero it doesn't mean pag-aari po niya yung kumpanya. Amen? Same holds true po sa atin. We are created to rule, but we are not created to own the creation. Ito pong context ng Genesis chapter 1. Ito pong pinagmulan po ng text natin. Genesis chapter 1 speaks of creation. From day 1 to day 5, God made things out of spoken word. Di po ba? God created this so and so. Amen? Pero pagdating po sa day 6, when God created man, amen, in day 6, God made man not only by word, but also by hand. Kaya po, pakisabi sa katabi mo, special ka sa harapan ng Diyos. Amen?
Kasi po yung out of the creation of God, God speak the word. Amen? Let there be, and there it was. Amen po ba? Pero pagdating po sa tao, ang sabi po sa verse 7 ng Genesis chapter 2, and the Lord God formed man, amen, hinulma daw ng Diyos ang tao out of dust of the ground. Ibig sabihin, handcrafted ka. Handpicked ka ng Diyos. Hindi ka basta-basta. Amen po ba? And breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. So out of the creation of God, kakaiba po ang tao. Amen? Kakaiba po ang bawat isa po sa atin. It speaks about, dito po sa another context po ng Genesis chapter 1, it speaks about the Trinity. Amen? Sabi doon, let us make man in our image. So, ibig sabihin, hindi po nag-iisa yung nagsasalita. So, ito po mga keywords natin pong pag-aaralan ngayong umagang ito is about domain. Kasi po, imposible pong mag-rule ka if you don't have dominion. If you don't have a domain. Domain means area of territory owned. Maaaring yung sarili mong tahanan. You could consider it as a domain. Another word is dominion. Dominion means sovereignty or control. Kaya po imposible ang bawat tao, wala po siyang, kumbaga, dominion na kinabibilangan. Wala siyang kingdom na kinabibilangan. Amen? Because in real sense, sa bawat pamilya natin, meron po tayong control over our family. Tama po ba? Amen? Kaya yung sinasabi po ng Diyos that we are created to rule, hindi po yung pangmalakihan na unang pumapasok sa isip natin na kinakailangan magkaroon ka ng kingdom, magkaroon ka ng bayan. Amen? Para sabihin mong, yun ang sinasakupan mo. Kasi po, ang meaning ng dominion is sovereignty or control. Sa pamilya, you have a sovereignty or control. Amen? Another word is kingdom, ruled by a king. Okay? So sa bawat isa po sa atin, meron po tayong kingdom na kinabibilangan. Amen? Ano yung pagkakatawag mo in the society is considered your kingdom. Kung halimbawa, branch manager ka nga, that's your kingdom in the society. You have control over the place. Lahat ng sasabihin mo may significance sa subordinates mo. Yung sinabi po dito sa Genesis 1, verse 26, that let us make man in our image. Yung image po na tinutukoy po doon refers to such qualities as reason, personality, and intellect, and to the capacity to relate, to hear. Ibig sabihin, ang Panginoon po, meron po mismo ng mga ito. Amen? Sabi dito, let us make man in our image. Ang image po na tinutukoy doon is about the reason, personality, the intellect, the capacity to relate, to hear, and to see, and to speak. Kaya ang Diyos po natin, kung ano yung karakteristik na meron ka, unang nagkaroon ng Diyos. Amen po ba? Kaya imposible po, hindi po nangungusap ang Diyos sa atin. Sino po ba nakakarinig ng boses ng Panginoon? Let us learn how to listen to God's voice. Dahil nagsasalita po ang Diyos sa atin. Amen? Sabi dito, all of these characteristics of God which He chose to reproduce in mankind. Lahat po yan, kumbaga, willingly binigay ng Diyos sa bawat isa sa atin when He created man. Amen? Kung ano yung wangis mo, nagmula sa Panginoon yan. And then sabi po rito, we have dominion over the earth. Dominion means God created man to be His kingdom representative or kingdom agent. We are an ambassador. Amen? We represent Christ. We represent God in this earth. To rule and subdue the rest of
creation. Kaya nga po napakapalad po ng tao when God created man. Kasi lahat ng create ng Diyos, He prepared everything, even the animals, at yun pa nga ang binigay niya kay Adan. Sabi ng Diyos kay Adan, itawag mo kung anong gusto mong itawag sa mga hayop na ito. Ibig sabihin po, may authority si Adan. Amen? Siya po nagpangalan lahat ng mga hayop during his time. Sabi po dito sa 2 Corinthians 5:20, now then, we are ambassadors for Christ, as though God were pleading through us. Okay? We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Meaning to say, we are Christ's ambassadors. Amen? Kaya po, pag tayo po ay hindi kagandahan ang pinapakita po sa community, ang una pong tinatamaan o una pong napapahiya isang Diyos po natin. Nakuha po ba natin? Nakaranas na po ba tayo na i-persecute ng mundo? Anong sinasabi sa atin? Yan ba ang Kristiyano? Sino po ba nakarinig? Amen po ba? Ganyan ba ang Kristiyano? Bakit pag ang Kristiyano po nagkasala o nagkamali, napaka-big deal sa kanila? Nagtataka po ba tayo? Amen? Pero kung unbeliever naman nagkamali, okay lang. Tama po ba? Pero pag ang Kristiyano na nagkamali, ang mananampalataya nagkamali, big deal sa lahat. Bakit po? Because we represent Christ. Kaya po, as much as possible, we must perform, we must do what Christ wants us to do. Amen? Ang isa pong ambassador sa isang bansa, actually, hindi naman siyang napapahiya. Amen? Personally. Kundi, yung bansang nire-represent niya. Tama po ba? Naalala po ba natin yung balita dati sa Brazil, Philippine ambassador to the Brazil, na kung saan nakuhanan ng CCTV sa kanyang tinutuluyan sa Brazil kung paano niya itrato yung kanyang kasambahay. Tama po ba? Naalala po ba natin yon? Amen? Kaya po, ang talagang napahiya during that time, isang Pilipinas, hindi lang mismo yung ambassador. Same holds true po sa atin. Ang una pong napapahiya, ang Diyos po natin, every time we commit things not in accordance to God's will for us. Amen? Kaya nga po sabi ng banal na kasulatan, mamuhay kayo ayon. Amen? Sa kagustuhan ng Diyos. Luke 14:23. Ito po ang isang halimbawa that we are Christ's ambassador. Then the master said to the servant, go out into the highways and hedges and compel them to come in that my house may be filled. Amen? We have a mandate to do. Amen? Hindi lamang po representative ng Diyos, but as well as to go and search for the lost. Ito po yung hierarchy of God's creation. Ito po yung pagkakasunod-sunod. Amen? Ng creation ng Diyos. Una po is ang Diyos. Pangalawa is ang tao. Pangatlo po, ang angels or demons o yung mga spirit na yan. Kaya nga po, we have authority over angels. We can command angels. We can rebuke the demons. Tama po ba? Amen? And then after that, the animals. Kaya nga po ang angels or ang demons, di po ba, nung pinalayas ni Jesus Christ, yung isa pong sinapian ng masamang espiritu, nag-transfer sa hayop, sa baboy. Tama po ba? Because demons has authority over animals. Sila po kasi yung pinakamababa. Amen? So, ang tao po pumapangalawa sa Diyos. Amen? Marami pong mga angels sa atin na kumbaga parang sitting pretty. Tama po ba? Marami pong angels sa atin na walang ginagawa. Bakit? We do not know our authority over them. Amen? Pero sa katotohanan, we have authority over the angels. Kaya nga po, pag mayroong sinapian ng masamang espiritu,
pwede nating paalayasin sa pangalan ng ating Panginoon. Amen po ba? Kailangan po sa pagpapalayas natin, wag na natin, halimbawa, ang isang tao sinapian ng kaaway o ng masamang espiritu. At during that time, amen, wala pong ibang mapuntahan, wala si pastor, ikaw ang nandun. Ano pong gagawin natin? Kaya nga po, we have to be ready. Amen po ba? Huwag mo na hintayin si pastor ang pumunta. Because God has given us authority over those things. God has given us authority over demons that we have to exercise. Based from this illustration, man is not above man. Ito po yung nilalatag ko lamang po yung foundation po natin about rulership or dominion. Based from this illustration, man is not above man. Kaya nga po tayong tao, we do not have to, rule technically over man. Kasi tayo dapat ang nagro-rule sa creation ng Diyos. Man cannot rule over the other man. Pero nga po ang Diyos po natin, God is a God of order. Anong kagustuhan lang po ng Panginoon sa atin? We must be steward. Amen? Tagapangalaga natin with other people. Tayo ang dapat mangalaga, not to be dominant over them. Nakuha po ba natin? Yung rulership na binibigay sa atin ng Panginoon is hindi po yung pagdodomina sa bawat isa, but rather to take good care. Amen? To be a steward sa kapwa po natin. Sabi po dito sa Ephesians chapter 6, it speaks about stewardship to everyone. Sabi dito, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. Verse 3, sa verse 4, sabi naman po dito, tingnan niyo po verse 2, honor your father and mother. Pagdating naman po sa verse 4, fathers, do not exasperate your children or do not provoke your children to wrath. Ibig sabihin po, pantay ang Diyos ang turing niya sa atin. Ibig sabihin po, hindi dapat tayo mag-dominate, not to dominate everyone na mas inferior kaysa sa atin. Amen? Ang turing ng Diyos sa atin is pantay-pantay. Sabi dito verse 2, honor your father and mother. Pagdating naman po sa mga magulang, fathers, do not provoke your children to wrath, but instead bring them up in the training and instruction of the Lord. Verse 5, slaves, obey your earthly masters. And verse 9, pagdating po sa verse 9, sabi dito, and masters, treat your slaves in the same way. Nakuha po natin yung kalooban ng Diyos sa bawat isa po sa atin, not to dominate each one. Amen po ba? Binigyan po tayo ng karapatan ng Diyos to rule over His creation, not to rule over one another. Ano po ang nais ng Diyos sa bawat isa sa atin is to be a steward, to be your brother's keeper. Amen? To take good care of everyone, not to dominate sa kapwa po natin. The way we see and understand, ito pong Genesis 1, verse 26, to be or created to rule, we must come from knowing Jesus in the Scripture. We must understand, okay, the way we see and understand God must come from knowing Jesus in the Scripture. In order for us to rule, amen, kung gusto po nating maging good steward ng kapwa natin or over His creation, amen, we must understand who Christ is sa buhay po natin. Sabi po kasi dito sa Colossians chapter 1 verse 15, He is the image of the invisible God, the firstborn over all His creation. Colossians chapter 2 verse 9, ibig sabihin po, kung ano yung nakikita natin sa ating Panginoong Yesus, yun po ang karakteristik ng Diyos po natin. For in Christ lives all the fullness of God in a human body. Colossians
2 verse 9. Amen? Para mas gampanan po natin yung role natin as a creation by God to rule over His creation, we must understand yung characteristic po ng ating Panginoong Yesus kung paano po niya tayo tratuhin. Amen? In order for us to be an effective ruler over His creation, we must understand His characteristics over His creation. He shows many things about God's character. But a few central characteristics Jesus displayed, ito po, number 1 is, ang Diyos po natin ay Diyos ng pag-ibig. Amen? In order for you to be an effective ruler, there must be love in it. Nakuha po ba natin? Amen? Hindi yung pagdodomina. Kasi when you dominate, amen, sa bawat isa or in other person, minsan nawawala yung pag-ibig. Kasi ang tingin na natin sa sarili natin is kumbaga mas angat kaysa sa iba. Amen? But when we understand that yung pagbibigay sa atin ng Diyos about rulership, merong kasama or may kalakip na pag-ibig. Sabi po sa 1 John chapter 4 verse 8, He who does not love does not know God, for our God is love. God's love, ito po yung characteristic po ng Diyos about love, it is self-sacrificing. Amen? Kung meron kang pag-ibig, meaning to say, minsan sinasacrifice natin yung sarili natin over our, kumbaga yung sinasakupan natin. Amen? Sometimes they cannot perform yun pong, kumbaga, yung task na dapat nilang gawin. Anong ginagawa po natin? We must sacrifice ourselves. Minsan tayo ang gumagawa. Amen? Tulad po ng ginawa ng ating Panginoon dun sa John 3:16. Instead na siya po ang mamatay for us, instead na siya po ang ma-perish for us, ano pong ginawa niya? He sacrificed Himself. For God so loved the world that He gave, sabi doon, His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Pangalawa, God's love is personal. He reached us personally. Nagkatawang tao po siya. Amen? Para makuha po tayo. Dahil ang tao po hindi kayang abutin ang Diyos, ano pong ginawa ng Diyos? Siya pong bumaba at siya pong umabot sa atin. Amen? So God's love is personal. Pangatlo, God's love is faithful. He is still faithful even when we are unfaithful to Him. To be a ruler or to be a steward ng creation ng Diyos, sometimes, hindi po nangyayari yung, kumbaga, yung inaasahan natin mangyari. Amen? Pero ano ba ang magiging trato natin in response? Are we still faithful towards them or towards it? Or hindi na? Amen? Sa pamilya natin, na binigyan tayo ng Diyos to rule over them. Yung mga anak natin, di po ba? Sometimes they are not faithful to us. Tama po ba? Ano po yung trato natin sa kanila? Nagiging unfaithful na rin ba tayo? Amen? So kung titignan po natin, ang pag-ibig ng Diyos is faithful, regardless na minsan po, unfaithful tayo. God's love is relational. Kaya nga po sa isang gawain, sa isang ministry, we need to be relational. Amen? 1 John 1 verse 3, sabi po rito, we proclaim to you what we have seen and heard, so that you also may have fellowship with us. And our fellowship with the Father and with His Son, Jesus Christ. So, sa atin pong treatment, amen, sa creation ng Diyos, we must be relational as well. If we have God's love, amen, titingnan po natin na is it self-sacrificing? I-check din po natin kung tayo po ba ay nagiging
personal sa kanila o sa mga bagay na yan? Are we faithful or are we relational? That's number one. In order for us to fulfill yun pong rulership na binigay sa atin ng Panginoon. Pangalawa po, pangalawang karakteristik ng Diyos, ito po ay ang goodness ng Diyos. God is good. God's goodness is, He is without sin. Ang kabutihan ng Diyos, ito lamang po yung nagpapakita ng Diyos po natin, ay kailanman hindi nagkasala. God made Him who had no sin to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Pangalawa, He is generous. Ang kabutihan ng Diyos ay mapagparaya. Generous. If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? Pangatlo, He shows us the way to right living. James chapter 3 verse 17, but the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy, good fruits, without partiality and without hypocrisy. And dito po sa Micah chapter 6 verse 8, He has shown you, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. God is a God of justice. Amen? God is a God of order. Ito po yung binasa po natin kanina sa Ephesians chapter 6. He created things in order. So ang Diyos po nais po ng Diyos sa atin, when God given us the task to rule, amen, kailangan meron pong, kumbaga, we must do it also with justice. Pangatlo, God is merciful. God's mercy is related to His goodness. We must consider these characteristics po in order for us to be a good stewards ng Diyos. God is merciful. God's mercy is related to His goodness, faithfulness, and holiness. Because humans are sinful, we are separated from the holy, loving, and good God. We become twisted on the inside, bent towards selfish actions. Our sin keeps us from doing God's will. Under po dito sa God is merciful, He forgives our sins. Among other characteristics, ito lamang po yung akin pong naibigay about how to be a good steward ng Diyos. Number one is to show love. Pangalawa, to show goodness. At ang pangatlo po is to show mercy. Man's ability to sustain his role as delegated ruler of earth will rest in his continued obedience. As long as we obey our God, amen, man's ability to sustain his role as delegated ruler of earth will rest in his continued obedience to God's rule. Ito po sa 1 Chronicles chapter 29 verse 14 to 15. Hanggat sumusunod po tayo sa Diyos, God has given us the authority to rule. Dito po sa verse 14, but who am I? And who are my people? That we should be able to give as generously as this. Everything comes from you, and we have given you only what comes from your hand. Verse 15, we are foreigners and strangers in your sight, as were all our ancestors. Our days on earth are like a shadow without hope. We are not just created and rule. Tingnan po natin.
We are not just created and rule. We are not just to rule without anything attached to it. Amen? Binigyan po tayo ng kapangyarihan, binigyan po tayo ng otoridad ng Diyos to rule without anything attached to it. We are to rule with responsibility. We rule by stewardship and not rule by ownership. We do not own anything in this world. Tama po ba? Wala po tayong pag-aari dito sa mundo. Our families, actually po, ang mga pamilya po natin, ang mga anak po natin, hindi po natin pag-aari. Tama po ba? Hindi po natin sila pag-aari. Pag-aari po sila ng ating Diyos. Our families, our business, our career, our possessions, our treasures, even our very life is not our own. Amen? So lahat po nito, ang mundong ginagalawan po natin, kahit sa maliit na mundong ginagalawan po natin, yung pamilya natin, we must rule over them with love. Amen? Yung pinag-aralan po natin, with goodness. We must rule over them with mercy. We are only given the privilege to take good care of His creation. Binigyan lamang po tayo ng pribilehiyo ng Diyos, hindi po karapatan. Amen? Binigyan po tayo ng pribilehiyo ng Diyos to take good care of His creation. And we must be thankful. To be an effective steward or ruler where God calls us to be, don't forget, we must not forget to include His character. Amen? We must not forget to include His character. Actually, yung character naman na po na yun, innate na po sa atin. Embedded in us. Yun pong, yung goodness ng Diyos. Yun pong merciful ng Diyos. It's already in us. Bakit po? Because we are created in His image. Minsan lang po, hindi po natin na ilalabas. Minsan lang po, hindi natin na i-exercise. Ang na-exercise po natin minsan is our sinful nature. Kaya nga po minsan natatrato natin ang creation ng Diyos, natatrato natin ang ibang tao away from what God wants us to be. Nakuha po ba natin, mga kapatid? To be an effective steward or ruler where God calls us to be, don't forget to include His character in managing His creation. Sabi po dito sa Job chapter 1, verse 21, ito po yung binanggit ko kanina. Kaya nga po, we must be steward and not to own God's creation. We are only managers of His creation. That anytime na kunin tayo ng Diyos, amen, we are ready. Amen, haharap sa Kanya. Are we a faithful managers of His creation? Sabi po dito sa verse 21, and Job said, naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Amen? In order for us to be an effective stewards ng Diyos, ang pagiging steward po hindi siya karapatan. Amen po ba? Ang pagiging steward po na binigay sa atin ng Diyos o ruler na binigay sa atin ng Diyos is pribilehiyo na nanggagaling po sa Kanya. If we want to exercise at para mas mapabuti yung pagiging ruler natin over His creation, i-adapt po natin yung characteristic ng Diyos sa ginagawa po natin. Amen? Because when we do not align ourselves, amen, dun po sa characteristic ng Diyos, anytime pwede po tayong kunin ng Diyos. Amen po ba? At haharap po tayo sa Kanya at maaaring itanong niya sa atin, are we faithful? Di po ba sabi niya doon, well done,
faithful servant. Amen? Sa pagharap po ba natin sa ating Panginoon, pagharap tayo sa Kanya, masasabi po ba natin sa Diyos na naging faithful tayo to be His ruler over His creation, to be a good stewards over His creation? Tulad po ng binanggit ko po kanina, lahat po ng bagay na meron sa atin, una po ang nagbigay ang Diyos natin. Amen? Kahit yung pagiging ruler natin, siya ang una nagbigay. Amen? Idinamit sa atin yung pagiging ruler. Isa lamang po, yung hindi niya po ibinibigay talaga sa tao. That is yung pagsamba natin sa Diyos. Kailanman hindi niya po i-share sa tao ang pagsamba sa Diyos. Amen? Kaya every time we are doing yung mandate ng Diyos sa atin, are we worshiping dun sa task na binigay sa atin ng Diyos? Kasi po, ang pagsamba sa Diyos, hindi lamang po nangangahulugan na pag-awit natin sa ating Panginoon. Tama po ba? Ang pagsamba natin sa Diyos, hindi lamang po nangangahulugan na pag-awit natin sa Panginoon. Once God has given you a task, amen, pag ginawa po natin ng naayon sa Kanyang kagustuhan, we are worshiping Him. Tama po ba? Kaya nga po, hindi po inferior ang Diyos kapag tayo po ay hindi sasamba sa Kanya. Kawalan ba sa Diyos pag hindi tayo sasamba sa Kanya? Matanong ko pong bawat isa. Kawalan po ba sa Diyos ang hindi natin pagsamba sa Kanya? Hindi po. Bakit? It's because, sabi nga, I can command the stone to worship me. When the trees are performing their duties, nagbibigay ng oxygen sa atin, those trees are worshiping God. Nakuha po ba natin? Tayo din po, bilang mananampalataya, bilang tao, if you are doing what what God wants you to be or wants you to do, you are worshiping God. Kung ang tayo po ay, kung ginagawa po natin yung kalooban ng Diyos, meaning to say, sumasamba tayo sa ating Panginoon. If we are away from God's will, we are not worshiping Him. Kaya nga po maintindihan po natin na ang pagsamba po is naturally, hindi po siya pag-awit. Amen po ba? Ang pagsamba natin sa Diyos is hindi po nangangahulugan ng pag-awit. Ang pagsamba sa Panginoon ay ang pagsunod natin sa Panginoon. Amen? Yung binasa po natin kanina sa Genesis 22 verse 5, when Abraham obeyed God, sinabi po ng banal na kasulatan na pagsamba po yun. So, meaning to say, when we obey Him, dun po sa plano ng Diyos sa buhay natin, to rule over His creation, we are worshiping Him. If we do not want to rule over His creation, we are not worshiping Him. Nakuha po ba natin, mga kapatid? And if we rule over those creations without His characteristics involved in it, kung wala po yung mga characteristic ng Diyos, we are still away from His will. Nakuha po natin, even sa atin po bilang tao, we are created by God, pero kailanman, hindi niya po tayo pinanghimasukan. Tama po ba? God wants us to rule over us, pero may sarili pa rin po tayong kapasyahan sa sarili natin. Naintindihan po natin, mga kapatid. Ganon din po sa atin when God has given us the task. Dapat yung pagsunod natin sa Kanya to have dominion over His creation, kalakip dapat po doon yung characteristic po niya. Amen? Para mas lalo pong lumago yung atin pong pagiging ruler. Para mas lalo pong lumago yung pagiging stewards po natin over His creation. Amen? We must involve God's love sa atin pong steward
stewardship, we must involve God's goodness, and we must involve God's mercy. Kaya minsan po, hindi po tayo naintindihan ng atin pong subordinates. Kaya minsan, hindi po tayo naintindihan ng ating pamilya. Tama po ba? Kaya minsan, yung pagiging ruler po natin over someone else, somebody else, minsan hindi po tayo naintindihan. Bakit po? Maaring nakakaligtaan po natin that there should be love, that there should be goodness, that there should be mercy sa pagiging ruler po natin. Amen? May kausap po ba ako? Nandyan pa po ba kayo? Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. Do we have the courage po to rule over His creation? Meron po ba tayong courage to be a steward ng creation ng Diyos? Meron po ba tayong courage to rule over our family? Huwag po natin kakaligtaan yung karakteristik po ng ating Panginoon sa pagtupad po natin ng atin pong tungkulin to rule over His creation. To your arms I am secure, all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. To your arms, to your arms I am secure, all of my life. Overflowing grace compels in. I found a strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth.
Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. To your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. Found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Amen. Please listen to this. We should never be pleased to dwell on a level of existence lower than that on which God has made it possible for us to dwell. Ibig pong sabihin, kung ito po yung standard ng Diyos sa atin, huwag mong ibababa yung standard na binigay sa iyo ng Diyos. We should strive to be the best we can be and to reach the highest levels we can reach. But rather, kung ito yung binigay sa standard ng Diyos, you desire for more. To do less is to be unfaithful stewards of the life entrusted to us. Amen? Ito yung standard ng Diyos na binigay sa atin. Kaya nga, huwag natin gagawin yung binigay sa atin ng Diyos just for complacency. Ibig sabihin, basta makaraos lang. For mediocrity. Okay na yan. Okay lang, i-rule ko sila. Okay na to, ganitong standard. Okay na to, ganito lang siya. Nakuha po natin, mga kapatid. Sabi ko nga po kanina, God is a God of order. May order po ang Diyos. May standard po ang Diyos na binigay sa atin. But if you will lower your standard versus the standard that God has given us, ibinababa mo. Amen? Yung pagkakalikha sa atin. And sabi nga, to do less is to be unfaithful. Stewards ng Diyos. Kaya minsan, hindi tayo nagtatagumpay sa area ng
binigay sa atin ng Panginoon is because we are doing it out of obligation. Minsan we are doing it basta makaraos lang, basta matapos lang. Meron tayong soaking. Sige na, basta matapos tayo. Meron tayong prayer meeting. Sige, basta matapos tayo. Tama po ba, mga kapatid? We are lowering God's standard. At ang Diyos po natin hindi nalulugod every time we lower our standards away from God's standard sa buhay po natin. Sometimes we are in our comfort zone. Tama po ba? Minsan nasa comfort zone na tayo eh. Kaya minsan hindi na natin namamalayan. Nagiging familiar na tayo sa salita ng Diyos. Nagiging familiar na tayo sa kapwa natin. Nagiging familiar tayo sa standard ng Diyos. Kaya minsan, ang resulta, basta matapos, basta maipasa. Parang sa nag-aaral. Basta makapasa, okay na. Amen? Pero may standard po kasi ang Panginoon natin. Do not do, we must not do. Amen? Yung pinapagawa ng ating Diyos ng basta-basta. Amen? Dahil ang Panginoon, hindi po niya inalay ang kanyang anak basta-basta. Amen po ba? Hindi niya binigay ang ating Panginoong Yesus basta-basta. He has given the best of heaven. Amen? He has given yung pinaka sa kalangitan. In order for us to live with Him. In order for us not to be perished eternally. Amen? Meron po tayong mandato galing sa Diyos. That is to rule over His creation. At yung pag-rule na yan, hindi rin basta-basta. Kaya nga, we are studying every Sunday, different revelations every Sunday on how to be a ruler ng God's creation. Huwag po natin palampasin sa ating isipan. Bagkus itanim po natin sa ating puso. Amen? Nang sa gayon, magkaroon po ng productive na gawain yung ginagawa po natin. Sa family man yan, sa business man yan, sa career man yan. Amen? And even sa community kung saan tayo tinawag na ating Panginoon. Aming Ama, salamat po sa umagang ito. Lord, for your word that was shared sa bawat isa po sa amin. Ng pagiging ruler, O God, hindi po karapatan na ibinigay niyo po sa amin, but rather it's a privilege for us that anytime pwede mong alisin sa amin ang pribilehiyong ito. Lord, help us not to forget, Lord, your characteristic na ibinibigay mo or your characteristic towards your creation, on how you treat things, on how you treat us. You are our great ruler. Kaya't marapat lamang po, Panginoon, na kayo pong aming pamarisan, Lord, sa pagtupad po ng aming tungkulin bilang iyong ruler, bilang iyong stewards, O God, sa mundong ito. Salamat po sa umagang ito na yung salita, O God, na siya pong naitanim sa bawat puso po namin, that in due time, ito, Panginoon, ay lalago at Lord, amin po itong maisapamuhay. Salamat po, even, O God, sa iba pa pong gawain ngayong umagang ito. Salamat sa iyong presensya, salamat sa katagumpayan, at salamat, O God, na ikaw, Panginoon, ang still manguna sa bawat isa po sa amin. We honor you, we glorify you, O God. This we ask in Jesus' name. Amen and amen, amen. Makakaupo na po ang bawat isa po sa atin. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Dadako po tayo sa ating offering and tithes. Sino po excited magbigay sa araw na ito? Amen. Sige po, basahin ko lang po sa passage po ng
John 6, verse 1 to 14. Ito po yung pinakain ni Jesus yung 5,000 na tao. Actually, hindi po yan 5,000 lang. Sabi po dito sa babasahin natin, 5,000 men, beside pa po yung women tsaka children. So, ibig sabihin po, more than 5,000 po yung pinakain ni Jesus dito sa verse na to. Sige po, sabi po dito, verse 1. Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, and a great crowd of people followed him because they saw the signs he had performed by healing the sick. Then Jesus went up on a mountainside and sat down with his disciples. The Jewish Passover festival was near. When Jesus looked up and saw a great crowd coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It would take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. "Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Jesus said, "Have the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. Jesus then took the loaves, gave thanks, distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather these pieces that are left over, let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the 5 barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Sige po. So nakita po natin dito kung paano minultiply ni Jesus yung 5 loaves of bread and 2 fishes, di ba? So, kung sabi po dito may bata po na doon ang galing sa bata yung 5 loaves and 2 fishes. Imagine nyo po kung yung bata hindi niya binigay yung 5 loaves and 2 fishes. Kumbaga, di ba merong ibang bata na kapag giningan natin or kapag kinausap mo, tatakbo na lang. Imagine nyo po na hindi na tumakbo yung bata or hindi niya binigay. So, ibig sabihin, hindi na multiply yung meron siya. Ganon din po sa ano po natin, sa finances natin, sa pagbibigay po ng tithes and offering. Namumultiply po yan ng Panginoon kapag may binibigay po tayo sa Panginoon. When we give our tithes and offering po, parang inaalaw din natin si Lord na i-multiply kung ano yung binibigay niya sa atin. Di ba sabi po kanina, everything is from God, everything God owns po. Pero yung binibigay niya po sa atin, siya din po yung may kakayanan na i-multiply po yung meron po tayo. So, yun po, kagaya po dito sa miracle na ginawa ni Lord, na minultiply niyo po yung anong meron yung bata, and na-bless po yung 5,000 men and yung iba pa yung women and children. So, ganun din po sa buhay natin, sa finances natin. Kung gusto po natin na maging blessing po tayo sa maraming tao, multiply ni Lord yung meron tayo, yung finances po natin. Ibigay po natin sa Lord yung nararapat sa Kanya, at the same time po yung offering natin. Kasi sabi po dito, di ba, nung nagtanong si Philip, sinabi ni Jesus sa kanya na, where shall we buy bread for these people? Parang tinetest niya si Philip. Pero sabi po dun sa verse 6 na he already had in mind what he was going to do. Hinihintay lang po nila na umaksyon din po yung disciple niya kung anong gagawin nila para gumawa po ng miracle si Jesus. So ganun din po sa atin, kailangan may action po tayong gagawin para mag-take place po yung miracle sa life natin.
So yun po, maging excited po tayo sa pagbibigay po ng ating mga offering, ng ating mga tithes. And the same time, maging excited po tayo sa miracle na gagawin ng Lord sa buhay, sa finances po natin, o God. Sige po, pag-pray po natin, ready po natin yung ating mga ibibigay. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for this day. Lord, maraming salamat, O God, sa opportunity again, once again, Panginoon, na mabigay po namin, Panginoon, yung aming mga tithes, yung aming mga offering sa inyo, O God. And Lord, we believe and we know, O God, that you will multiply it, O God. You will make us a blessing to many, Lord, na, Lord, marami po kaming mapagpala, Panginoon, sa aming paligid, Panginoon, sa aming pamilya, O God, sa aming church, Lord. Maraming salamat, Lord, na gamitin niyo, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na maging faithful tithers, ang bawat isa, Panginoon, na binibigay, Lord, ang aming mga tithes, ang aming mga offering, Panginoon. Sa gayon, Panginoon, meron po kayong mai-multiply, Panginoon, sa aming buhay, O Lord. Maraming salamat, Panginoon. Sa iyo namin binabalik lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Cleanse me from within and make me holy. Purify my heart. Cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. One desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you. Ready to do your refiner's fire. My heart's warm.
refiner's fire. My heart's warm desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will, ready to do your will, ready to do your will. Announcement po. Yan. Patuloy po tayong manood ng ating Speak Live. Every Monday po yan ng 7:30 p.m. sa ating Facebook page. And kung meron pa pong gusto pong mag-testify, kung ano pong mga ginawa or binago po sa kanila ng Lord, pwede po nating i-approach si Goy po or si Mai para po magpa-record po ng ating testimony. And next naman po is Tinig ng Pag-asa. Every Thursday naman po to ng 7:30 p.m. via Facebook page rin po natin. And midweek service every Wednesday, 7 p.m. po yan. We encourage po na dumalo po ang bawat isa. Wala po tayong live streaming every midweek. And soaking po every Friday, 7:30 p.m. And ito po yung ating mga schedules po. Pag first Friday po is worship team. Second Friday naman po is lahat po ng kalalakihan. Third Friday is lahat po ng women's po. Fourth Friday is kids. And fifth po is general overnight prayer gathering. Meaning lahat po tayo is invited po dito para sa ating soaking. And next naman po is JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesday naman po yan via Zoom ng 8 p.m. And ito po yung ating online prayer gatherings na schedule. Sa mga fathers po, Monday to Friday ng 4 a.m. And sa mothers po is Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors is Monday to Friday ng 5 a.m. And last but not the least po, wag po natin kalimutan na mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook is Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube naman po is JBLU Church. Yun lamang po. Amen. Sige po, I invite everyone. Tayo po muli tumayo. Let's give all the glory sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang
Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo. Tayo manalangin. Makapangyariang Ama, sa pangalan namin Panginoong Hesus, maging sa Espiritu Santo, maraming salamat, Lord, sa umagang ito na kami, O God, ay pinuspos mo sa iyong banal na salita, Lord. Salamat, O God, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, at ang kapangyarihan mo, O God, ay nardama namin sa oras na ito, Lord. Salamat, O God, sa iyong anak na nagayag, O God, sa iyong salita at tunay, O God. Ibalik mo ang kalakasan na nawala sa kanya at dagdagan mo pa ang karunungan niya, O God, at kaalaman upang ganun, O God, marami pang ihayag na iyong salita, O Lord. Salamat, O God, sa kabutihan mo, sa iyong kapangyarihan, sa iyong pagmamahal sa bawat isa, O God, na kami, O God, ang pag-uwi namin sa aming tahanan ay daladala namin, O God, ang kapangyarihan mo na ginawa mo sa amin, Lord. Salamat, O God, sa kabutihan na iyong pinagkaloob sa araw-araw sa amin, O God, na hindi mo kami hinayaan, O God, na manghina, bagkus pinapakalakas mo kami sa aming panampalataya, Lord. Lord, anuman pagsubok na dumarating sa aming buhay, Lord. Salamat sapagkat ikaw, O Diyos, ang kalutasan sa lahat ng pagsubok na ito at ang iyong kapangyarihan ay mananaig sa amin, O God. Salamat, O God, sa aming pag-uwi, sa aming tahanan, O God, kung gaano mo kami iningatan na pagpunta sa iyong sambahan, O God, ingatan mo kami sa aming pag-uwi, Lord. Lord, at dala-dala namin ang iyong pag-ibig, ang iyong pagmamahal. At pagbalik namin sa susunod na linggo, O God, ay hayag namin ang kabutihan ng ginawa mo sa amin. Maraming salamat, O God. Binabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Kahit kang aking